po, good morning, magandang umaga. At yun, umpisa naman tayo ng vlog, content. At yun, yung vlog natin ngayon ay dati pa rin, kay Kuya Puloy. Yan ang binigay sa atin ni Kuya Nuli. At pag nag-asintada na yung dalawa, ay nagpalitada, bibigyan pa rin natin sila ng halo. Ito yung tinapalan kahapon na hindi tinapos ni Kapuloy. Tapal bahagya. Aniwanan ko muna yung GoPro dyan. Tutok muna kay Kapuloy. Nagkagulo na.
Ayan, at bali ano, alalay lang tayo paglagay kay Kuya Puloy kasi mahirap din matambakan at madali na siyang mag puro. Tol. Grabe na kagad yung init, mga kaparing Jason. Sapit ng init. At yung ulam namin ngayon ay ito. Sangkap.
Tinola. Tingnan nyo na lang dun po sa ano, sa channel ni Karotman yung pamimili niyan. Yun. Ayan. At nilagyan na ni Kapuloy dito. Kantuhan ulit. Bali, tatapusin na to ni Kapuloy siguro. Ito yung kahapon na ginawa niyo. Kinis. Sliding na lang kulang. Malapit na. Malapit na. Dapat pala kanina sinaglitan ko si Kuya Arnel, no? Baka nag-ulat na. Baka nag-antay yun sa akin. Ito yung wala po si Kuya Arnel. Kasi kahapon dinaanan ko siya. Tapos sabi niya, tatapusin niya yung pinapagawa niya na babuyan. Nagbububong siya, anahaw. Tapos ngayon, dito naman ako natulog sa gabi. Siguro walang nasakyan si Kuya Arnel. Ayun, pasensya na Kuya Arnel, dito ko natulog. Pupulbo na. Para tumigas. Nasino. Nasino. Bulido na. Tingnan natin sa malayuan yung bahay. Oh, tibay. Ganda talaga. At yun po sa ano, kaya ako laging nakabuta kasi yun nga ano, nagsusugat yung paa ko pag nalalagyan ng simento. Wala naman kasi ano, safety shoes. Kaya buta yung ginagawa ko. Yung ginagamit ko buta, saka lagi kong nakalagay ng ano, jogging pants. Kasi kung pagkatapos magtrabaho, maghugas pa tayo ng paa, pasma. Kaya nag-ano na lang ako, nalagyan ng buta para di masugat-sugat yung paa ko kasi allergy ako sa ano, sa simento. Ayan. Pero tumatagos pa rin minsan yung ibang ano, yung alikabok ng simento. Kaya yung paa ko nga butas-butas na. Oh, patigasin lang. Pahinga muna Kapuloy. At pinupuruan na ni Kuya Puloy. Wah, tibay na talaga. Sige tol, punta tol. Sabi naman ako
Pinakinis na. Biasa. Ayan, makinis na. Bali, yun naman, mataas naman yung katapos ng kapuloy. Kami tulo dyan. Tayo ng Tol, kaya ba yung dalawa? Tol! Tol! Dalawa? Kaya? Repair ako. Pangalawang halo.